Dito na tayo. Ito. Ito. Yan. Ito. Ito. Eh. Eh. Yun. Ito. Ganyan. Dito. Relax lang. Yun. Dito. Yan. Tapos, Netflix and chill ulit. Dito naman tayo. Dito yan. Dito yan. Tapos ito, didikitin mo ito ng ganito. Tapos ito, yan, ganyan. Ito to, pag ganito. Susuot mo siya dito. Yan, pag ganito. Ito, Netflix and chill na.